Caltex muna tayo, Caltex. Ito na yung ikalimang Caltex na refuel natin. Yung last na refuel natin ay Lucena, yun, Antonio tayo to Lipa City hanggang sa Splendor Hills. Sa Splendor Hills, pababa ng proper Tanawan. Tapos, andito ulit tayo sa Tanawan Caltex. Papagas tayo sa full tank natin. 4.9 liters. Nasa 310, baby. Wow! 311. Yung gastos ni TBS pa sa sa gasolina kapag Caltex yung ginagasolina natin. Imagine, galing ng Lucena, tapos nagbiyahe kami Chaong, hanggang Chaong, tapos by San Antonio, tapos lumabas ng Lipa, na traffic ng konti lang sa Lipa, bakit kami na ng Splendor Hills. Tapos, kinaumagahan, baba kami papunta sa Tomas Bayan. Tapos ngayon, manahapon, nag-refuel na ako. Nasa 310 pesos or 4.9 liters lang. Oh, amazing. From here, Tanawan Caltex, pupunta na kami ngayon ng Monte Maria. Ito na yung second destination namin na pwede naming abutin sa limited na budget. Kasi na-surprise tayo doon sa Splendor Hills. So, di na tayo makakaikalawang campsite as na pangako natin dati. No? Hintay lang natin yung sukli. Thank you. Ba, dire-diretso lang yan. Tapos, alam mo yung Lima outlet? Yung Lima? Tapos? Lalagpasan mo ka to, basta may makikita kang diversion sa kanan, Lipa diversion, ito ka kumanan ha. Dito na kami ngayon sa intersection ng Manila Batangas Bypass Road. Yung pakakaliwa papuntang Batangas City, yung kanan papuntang Balite Drive. Yung nadaanan natin yan kahapon. Tapos itong straight naman papunta doon kung saan kami patungo. Ayun, hindi ko alam kung saan to papunta. Kung saan ba ang exit nito, pero basta dito kami tinuturo papuntang Monte Maria Shrine. Tapos kakanan kami, kumana na kami, turn right o hindi natin alam eh. Walang signage. Basta kumana na kami, base sa Waze. Tapos dito, turn right ulit. Yung natutumbok natin ay Lipa Midex. Layo pa. Madistansya pala, 47 kilometers pa. Andito lang kami ngayon sa malapit na, nasilip na namin yung Monte Maria. Nasa tuktok ng bundok pala. Tapos, andito tayo sa mga depo ng mga gasolinahan. Pero malayo pa. Mga nasa 8 kilometers pa. Second gear. 10 minutes driving pa ata to. Ito mga 7.1 kilometers. Magandang hapon po. Forward ko lang ng konti, sir. Dalawa na po, dalawa na. Yung iyon. Yung entrance pala ng sasakyan, yung 3-wheel natin is 30. Tapos yung sasakyan ay 50. Dito, parking ng mga motorsiklo. Hanap na tayo ng parking. Car parking na lang. Make a U-turn. Bakit? Wow, ang ganda. Mami, tingnan mo. Ayun na yung ba? Naroon si Manoy. Pwede po tabi na lang kami itong dalawang kotse. Ay, na itong isang kotse. Ay, sa baba. Diyan sa kita ipapark yun. Dito sa proseso iyon. Noy, dito! Touchdown na kami sa parking mga katok-tok. Dati lang, mga last minute arrival tayo. Ayun, sarap natin yung Monte Maria Shrine. Dito muna tayo. Nandito na kami mga katok-tok sa Monte Maria. Naalala ko nung last May, galing kami doon sa Cavite, tapos papunta kami doon. Sakay kami ng barko. Kitang-kita ko tong Monte Maria.
Kasi kung titingnan nyo, dagat yung nasa likod. Yan, kitang-kita to dun sa dagat. Sabi ko, pupunta ako ng Monte Maria soon. Ayan, natupad na yung pangarap natin. Tingnan tayo ng Monte Maria. Sa wakas, nakarating na kami dito. Saan po nakabayad ng sa taas? Wala na po kayo makikita. Sige po, salamat. Wala na, close na. Hindi tayo makaakyat. Hindi tayo nakahabol doon sa 100 na lang sana. Kasi gabi na. Ay, pabalik na kami mga katok-tok. Dito tayo ngayon sa parking. Tingnan natin kung hindi nawala yung isang action cam natin. Okay, mabuti nandito. Hindi nawala. Yan ang problema sa tuk-tuk, hindi secure iiwan.